cereal. And milk. And we will start our vlog. Kaya ako pinili ang pen. Kasi pag laki ako, gusto ko maging architect. O kaya, game player na lang. Kayo. Kaya ako pinili. Ano ba? Kaya ako pinili. Doktor naman. Guys, If you would like to end our video here, please like, share. And don't forget to subscribe.